At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makyala matuto at magdesisyon na tama Soundcheck, ayan.
Test mic, 1, 2, sound, sound. Okay na, yan. Isang magandang tanghali po mga kabalen, mga karehiyon. Welcome ho sa inyong paboritong tambayan, online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. sa social media. Kaya naman kung hindi ka pa kabahagi dyan, abay karehiyon, mag-follow na sa ating CLTV 36 news page. Ganyan din sa ating CLTV 36 official page. Ano? At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala, matuto at matisisi. At para ho sa mas maraming content, pwede ho kayong mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Nandyan ho yung iba't ibang mga content, mga videos tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Makibalita, makyala, matuto at matisisi. Hindi lamang ho balita, mga what to eat, where to eat, ganyan, mga pasyalan. Abay, makikita rin natin yan at yung mga latest na kaganapan. Ito, balitang may paggagamitan muna tayo. Pero bago ang lahat, Kuyang Justin, pa-shoutout ka naman. Lalong-lalo na dun sa mga maagang nakatutok dito sa ating programa. Una na riyan, siyempre si Noel Joseph Cleofe. Sabi niya, long weekend bukas. Bukas po ay araw ng kalayaan. Tapos dito sa Pampanga, yung June 15 ay commemoration ng Pinatubo dahil wala rin hong pasok. Shout out din kay Balita makatotohanan. kay Francis Ryan Aguas nakatutok sa ating programa. Maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa CLTV 36. Ito po, silipin muna natin mga karehiyon. Tuto at magdesisyon. Tama makidesisyon. Ito hong traffic situation muna tayo sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito, real time ho ito. Makibalita, makyala, matuto at magdesisyon. Natama. Para ho sa mga bumabiyahe, ayan. At lalabas o di kaya naman nasa kalsada at makikibalita. Ito mga karehiyon, sitwasyon muna ng trapiko sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Dito ho sa bahagi naman ng Angeles at ng San Fernando boundary, dyan sa may Telebastagan at sa may Santo Domingo, Angeles City. Light traffic, batay ho sa monitoring natin. Panings, yung traffic light portion, maluwag din ho ang daloy as of 12:08. Ngayon pong araw ho ng Huwebes, June 11. Ayan. At dito naman sa bahagi ng Sindalan, light traffic din, same as with Del Rosario, light traffic mga karehiyon. Yung mga pupunta naman ng Regional Government Center, dyan po sa may Sakop, Maimpis. Wala rin masyadong aberya, maluwag ho ang sitwasyon dyan. Same sa may St. Jude traffic light, yung portion ho ng patungong Lazatin Boulevard. Pero dito naman sa may Pampanga High School, ayan, makikita ho natin, masikip ang kalsada. Asahan po yung moderate to heavy traffic, Balita, makyala, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon. Diyan po sa may High School Boulevard, diyan sa may Pampanga High School area. Pagdating naman ng Dolores Macabacle, light traffic po. Ganyan din dun sa ibang bahagi ng yung JBL light traffic. Kahit sa may downtown San Fernando, maluwag po ang daloy ng trapiko. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon. Natama. Eto naman ho mga karehiyon, silipin muna natin sitwasyon dito naman sa North Luzon Expressway. Lalo na yung bahagi ng Bulacan. Shout out sa mga karehiyon natin dyan sa Bulacan. Opo, ay dyan sa bahagi ng May Kawayan ay makikita po yung volume ng mga sasakyan. At silipin natin, dito muna tayo sa gawing Balintawak Toll Plaza muna. Batay na rin sa anunsyo ho ng NLEX Corporation. Ito po yung traffic update. Ay maluwag ang daloy dyan sa may Balintawak Toll Plaza. Yung going north o patungo po ng Central Luzon light traffic.
At Mapulang Lupa, Valenzuela, going to Metro Manila yan. Medyo populated, yung southbound portion. Yung northbound lane, wala masyadong aberya. Sa bahagi naman ng Mindanao Avenue o yung Mindanao exit ng NLEX, ayan, merong pila doon sa truck lane. Doon sa ibang bahagi ay light traffic o maluwag ho ang flow. Pagdating ho ng May Kawayan, ito yung binabanggit natin, ayan, sa gawing gawing kaliwa, lower left ng inyong screen, ayan, ay magkabilang linya. Yung going Metro Manila, mas masikip ho, And yan ho yung sitwasyon ngayon dyan sa may Lawa, May Kawayan portion ng NLEX. Bukawi, maluwag. Maluwag din ho sa may syudad, San Fernando, Pampanga, na sakop po ng North Luzon Expressway. Balitang makatotohanan. Pagbati kay Kuyang Felix Barrios, nakatutok sa ating programa. Happy viewing, Kuyang Felix. Ayan, good afternoon, sabi niya. Sem break na yata ng Olfo ngayon, ha? Kaya, yan, shout out kay Kuyang Felix. Ayan, mga sem break ng Olfo. Ito, pagbati rin sa Ace Fitness Gym, sabi ni Artus Cleofe. Ayan, meron daw promo next month, sabi niya. Ayan, from Malolos City, Bulacan. Ayan, so yung mga may pa-shout out dyan, ha? Yung mga kariyon natin sa Malolos, aktibong-aktibo. Sa pakikipagkwentuhan dito po sa ating programa. Yan. Salamat. At syempre, Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Madalas hong nakatutok sa atin. At si Joshua Mandap. Ayan, shout out kay Josh. Ay namimiss ka na ng mga tropa. Ayan. Dito ho, silipin naman natin ngayon mga kariyon. Puntahan natin yung forecast ng Pag-asa. Makibalita muna tayo sa ating Weather Bureau kung ano po yung magiging taya ng ating panahon. At hanggang sa bukas, dahil long weekend sa mga nagpaplano ng lakad. Teka lang, magdesisyon ho ng tama, ika nga, planuhin yung lakad. At kailangan kong babalikan ni Kuya Justin yung weather. Teka lang, ibabaklasin ko lang. Ayan, ayan. Ito po, wait lang. Ayan, babalik natin. So makibalita po tayo sa ating Weather Bureau Pag-asa. Narito po si Lian Loreto para po sa ulat panahon. Weather update ngayong araw ng Huwebes, June 11, 2026. Ngayong araw, wala naman po tayong binabantayan na bagong sama ng panahon, low pressure area o bagyo sa loob at malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy pong humihina itong ating habagat o southwest monsoon na ngayon ay nakakaapekto na lang dito sa kalurang bahagi ng Northern Luzon. Kaya asahan po natin, other parts naman po ng ating bansa ay magiging mainit po at maalinsangan. Para sa pagtayang ng ating panahon ngayong araw, asahan po natin meron pa ring maulap na panahon, mga kalat-kalat din ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa may areas ng Ilocos Norte, Batanes, maging sa may Babuyan Islands. Ngunit inaasahan po natin, masihina pa po itong habagat natin sa susunod na mga araw. Other parts naman po ng ating bansa, even dito sa Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang yung ating panahon. So expect po natin, meron din po tayong napakainit at maalinsangang panahon ngayong araw. Ito po yung ating inaasahan na agwat ng temperatura. Pinakamataas po sa may Tuguegarao 27 to 35, sumunod sa Legazpi 25 to 34, maging sa may Metro Manila 27 to 34. Tagaytay naman 24 to 33, Lawag 23 to 33, at pinakamalamig naman po dito sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius. Kahit mainit po at maaraw, possible pa rin yung mga thunderstorm activities. Dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, mataas naman po yung tsansa ng thunderstorm activities, especially dito po sa may Mindanao at dito rin po sa may eastern section ng Visayas. Ngunit ngayong umaga nga po hanggang sa tanghali ay napakainit po, kaya magdala po tayo ng payong at sombrero panangga sa matinding sikat ng araw.
Ito po yung ating mga agwat ng temperatura. Pinakamataas naman po sa Zamboanga, 25 to 34 at hanggang 33 degrees Celsius naman po tayo sa may Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Iloilo, Cebu, Tacloban, maging sa may Davao. 26 to 31 degrees Celsius naman po dito sa Cagayan de Oro City. Para sa kalagayan ng ating karagatan, wala din po tayong nakataas na gale warning at banayad hanggang katamtaman lamang po yung ating mga pag-alon kaya't malayong makakapagliyag yung ating mga kababayan. At sa inaasahan natin over the long weekend, bukas po patuloy pong hihina itong ating habagat at makakaapekto pa rin dito sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon. So meron pa rin po tayong maulap na panahon dyan. Ngunit pagsapit po ng Sabado hanggang sa Lunes ay mas gaganda po yung ating panahon, no? Ngunit mataas pa rin po yung tsansa ng mga thunderstorms, yung mga panandalian, ngunit mga biglaang buhos ng ulan dito sa may Mindanao and sa may eastern sections po ng Southern Luzon and Visayas. At dagdag ko lamang po yung mga thunderstorm activities, maaari po yung maging severe na maaari pa rin po magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So doble ingat pa rin po at always po magdala po tayo ng payong panangga sa matinding sikat ng araw at sa mga posibleng biglaang buhos ng ulan. Ito po yung ating website kung saan makikita natin para inform po tayo kung meron po tayong thunderstorms. Pwede po nating i-visit ang panahon.gov.ph kung saan makikita natin yung ating mga thunderstorm advisories and yung mga rainfall warnings na ini-issue ng ating mga regional services divisions. Para sa Kalakang Maynila, ang araw po isisikat mamayang 5:26 a.m. at lulubog naman mamayang 6:25 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin po yung ating website pag-asa.dusc.gov.ph at panahon.gov.ph. Uli, ito po si Lian Loreto. Magandang umaga. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, neto makipalitan, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Maraming salamat Lian Loreto ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kariyon, puntahan naman natin na public service announcement mula ho sa ating Weather Bureau. Weather Bureau. Mula ho sa Prime Water. Ito, mga walang tubig. Ayan, mawawalan ho ng supply ng tubig. Mamaya hong alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ho ng madaling araw dyan sa may Plantersville Subdivision at Brentwood Subdivision sa Mabalacat City. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Apektado rin ho, eto, wala rin hong tubig. Mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas po alas 2 ng madaling araw sa Barangay Kapaya 1 and 2 dyan ho sa may syudad ng Angeles. Hindi sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon, natama. Yan ho ang ating mga public service announcement. Magpapatalastas lamang si Kuya Justin pero bago yan, pa-shout out ka naman Kuya Justin. May nag-comment Yan, i-flash natin yung comment nitong mga nakikibalita ngayong lunchtime. Dito ho sa kanilang paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Siyempre, CLTV 36 Newsstream, Emerson Season ng Candaba, Pampanga. Ayan, shout out idol from Candaba. Maraming salamat. Emerson Season sa pagtutok dito sa ating programa. Sabi ni Paulo G, ayan, nakatutok si Kuyang Paulo. Maya-maya makakasama natin siya para ho sa isang balita kaugnay dito sa siyudad ng Angeles. At sabi ni Kuyang Paulo kay Emerson tuloy, kay Noel Cleofe, ayan, panagkat mo noring ani view, dakal ko yata happenings. Pa-CLTV 36 mereng commercial use. Sabi po ni Noel Cleofe, oo nga naman, di ba? Ayan ho mga karihiyon. Yung mga may gusto pang ipabati dyan, pwede kayong mag-comment. Magpapatalastas lang si Kuya Justin sa telebisyon. Huwag ko kayong bibitiw, magbabalik po ang inyong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon, natama.
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Nakapatalastas lang ho tayo sa telebisyon, mga karehiyon. Pwede ho kayong mag-comment. Ayan, kumusta ho kayo? Nag-lunch na ba kayo? Ayan. Anong ulam? Bukas Biyernes, long weekend. Meron hong mga kaganapan sa Angeles City. Diyan sa may museo ni Pamintuan Mansion. Yung dating Pamintuan Mansion, museo ng Museum for Social History. Ika nga, di ba? So, diyan ho kasi ginanita yung first anniversary ng ating Independence Day. At meron hong programa na gaganapin bukas. At tutok lamang din dito sa CLTV 36 dahil ihahatid po namin sa inyo yan. 2 minuto pa yung ating patalastas karehiyon. Tutok lamang, magbabalik tayo maya-maya. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at narito na po ang mga headlines ngayong araw ng Huwebes, June 11, 2026. Simulan ho natin dito sa balita sa Angeles City, mga kabalen, mga karehiyon. Opisyal na pong tinapos ng Unified Command ang malawakang operasyon sa Ground Zero sa Barangay Balibago, Angeles City. Makaraan po ang 18 araw na walang humpay na paghahanap sa mga gumuhong 9 na palapag na under construction na gusali.
Ito po ay matapos isagawa ang isang demobilization briefing at close-out meeting na pinangunahan po ni Mayor Carmelo John Lasatin II kasama po yung mga opisyales ng Bureau of Fire Protection at ng Philippine National Police. Ano? Ayon ho sa ulat, umabot na sa 95% ng mga guho at debris ang matagumpay pong naialis ng Department of Public Works and Highways sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Gayon na rin ho yung mga volunteer groups. Ipinaabot naman po ni Mayor Lasatin sa kanyang personal ang kanyang personal at taus-pusong pasasalamat sa lahat po ng mga responder, rescuer, technical team, yung mga operator ng heavy equipment na sila pong nagsakripisyo ng kaligtasan mula po sa unang araw ng trahedya hanggang sa pagtatapos po ng kanilang operasyon. Matatanda ang nagsimula po ang malagim na insidente noong madaling araw ng May 24 nang biglang gumuho ang itinatayong istruktura dyan ho sa may corner ng Oak Street at Teodoro Street sa barangay Balibago, Angeles City. Kung saan po yung mga biktima ay karamihan mga construction worker na naninirahan o nakatira po yung bunker nila. Barracks ay nandyan po sa may first floor o dun sa ilalim ng nasabing gusali. Sa huling tala po ng mga otoridad bago pong tuluyang pagwawakas ng operasyon, umabot po sa 30 individual ang kumpirmadong nasawi. Sa bilang pong ito, 27 ang tukoy na ang pagkakakilanlan habang 3 pa rin ang nananatiling unidentified as of June 11. Ayon po yan sa Bureau of Fire Protection o BFP Central Luzon. Samantala, nasa 27 naman ang matagumpay na nailigtas mula po sa nasabing trahedya. Kasunod ho ng formal na pagtatapos ng operasyon, unti-unti nang lilikas ang mga nakatalagang tauhan at kagamitan sa lugar. Patuloy naman po ang koordinasyon ng pamahalaang lungsod para sa mga susunod na legal at operational na hakbang hinggil sa nasabing insidente. Sa kaugnay hong balita, sariling gastusin at ambagan ng magkakamag-anak ang naging sandigan ng pamilya Angkaw upang maipalibing sina Joey at Elsa Angkaw, ang mag-asawa pong vendor na nasawi matapos pong matabunan sa pagbagsak ng nasabing gusali dito po sa barangay Balibago, Angeles City. Ayon ho sa kanilang anak na si Jamaica Angkaw, ay hindi nila tinanggap ang umano'y alok na 150,000 kapalit ng pagpirma sa isang quitclaim na iniharap umano ng isang nagpakilalang abogado ng kumakatawan sa may-ari ng proyekto. Anya, mas mahalaga pa rin sa kanilang pamilya na mapanagot ang mga responsable at makamit ang hustisya para sa sinapit ng kaniyang mga magulang. Ikwinento rin po ni Jamaica na lumapit sila sa ilang tanggapan ng lokal na pamahalaan upang humingi ng burial assistance. Gayunman, sinabi niyang kinakailangan pa umanong maghintay ng humigit kumulang 1 linggo bago maiprosesong ayuda, kaya napilitan silang humanap ng ibang paraan upang mairaos ang pagpapalibing. Nauna na pong nakatanggap ang pamilya ng tulong mula po sa DSWD at personal na tulong mula po kay Pampanga Governor Lilia Pineda na nagkahalaga po ng 20,000 pesos. Umaasa naman po ang pamilya na magpapatuloy ang investigasyon sa insidente at mabibigyan sila ng sapat na legal na suporta sa kanilang paghahanap ng hustisya. Noong May 31, natagpuan po ang labi ni Joey at Elsa Angkaw mula sa lugar ng trahedya. Ayon ho sa pamilya, nasa kanilang pwestong tindahan sa tapat ng gumuhong gusali ang mag-asawa nang mangyari po ang malagim na insidente. Patuloy naman pong kinukuhanan ng pahayag ng CLTV 36 News ang may-ari at ang proyekto o ang mga kontraktor ng nasabing proyekto. Na sa unang press briefing, sinabi ho nila na nakahanda silang magbigay ng burial assistance sa mga biktima ng trahedya.
Samantala, mula naman ho sa panig ng Angeles LGU, ayon ho sa kanilang kinatawan, nakatanggap ho ng ayuda mula po sa LGU itong pamilya, pamilya Angkaw, at kabilang ho dyan yung 10,000 na galing ho sa kanila, tapos meron pang from DSWD, at nag-offer din sila ng burial service doon sa public cemetery, subalit ayon ho sa ayon ho sa DSWD o yung sa City Social Welfare Development Office, ay gusto daw ng pamilya doon sa La Pieta. Yun ho naman yung panig nila, kasi ang available daw ayon ho sa City Hall ay yung sa may public cemetery. So ito po ay patuloy na inaalam pa ng CLTV 36 kung ano pa yung ika nga iba pang detalye kaugnay ho nitong usaping ito. At yan ho'y panig naman ng LGU. Yun nga na inoffer naman nila yung sa public cemetery subalit ayon ho sa pamilya, ito ho yung sinasabi kailangan maghintay naman ng matagal, kaya napilitan daw sila na gumastos ng sarili nilang pera. At ito yung umanong quit claim na inihaharap sa kanila. Ito yung usapin ayon ho sa pamilya, mas importante yung magkaroon nga ng hustisya para ho dito sa mga biktima. Kasama na ho yung kanilang mga magulang, mag-asawa na naghahanap buhay ng marangal sa isa pong tindahan sa kanto. At dahil sa kapabayaan ng siyempre meron dapat managot dito at hindi natin wala pa tayong lead kung sino. Ito, patuloy po nating binabantayan yung investigasyon at mamaya makakausap natin si Paulo G. Santos kung ano yung latest development doon sa ating ginagawang investigasyon. Pagsisiyasat ho dito naman sa nangyaring malagim na trahedya sa may Balibago, Angeles City. Sa bilang ho, yung huling bilang 30, yung kumpirmadong nasawi. Samantala sa iba hong balita, naglunsad na ho ng isang opisyal na fact-finding review ang Commission on Higher Education o CHED kaugnay ho ng trahedyang ikinasawi ng dalawang Ateneo de Manila University students na sina Rene Baterbonia at Divine Adili sa Dipakulaw, Aurora. Ayon ho sa pahayag ng CHED, agad nilang pinagpapaliwanag at pinagsusumite ng incident report ang pamunuan ng Ateneo de Manila upang suriin kung sumunod ang pamantasan sa mga umiiral na patakaran para ho sa mga aktibidad sa labas ng paaralan. Kasabay nito, nakikipagtulungan na rin ang komisyon sa Philippine Sports Commission upang reviewin ang mga pulisiya sa pagsasanay po sa mga atleta. Iginit ng CHED na wala silang palalampasin at papanagutin ang sinumang opisyal o individual na mapapatunayang nagpabaya sa seguridad ng mga estudyante. Samantala sa ibang balita, it's about Duterte. Ito ho ang diretsang sagot ni dating Senador Richard Dick Gordon nang makapanayam ho ng ating kasamang si Paulo G. Santos ukol po sa umiinit na banggaan ng liderato sa Senado. Kasabay po ng inaabangang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon ho kay Gordon, dapat umanong balikan ng maraming Pilipino ang naging boto ng publiko noong nakalipas na halalan, lalo na sa mga kandidatong nanalo dahil sa impluensya at popularidad ng pamilya Duterte. Anya, ang kaguluhang nakikita ngayon sa mataas na kapulungan ay bahagi ng epekto ng political choices ng taong bayan.
Pabor umano ang dating senador at dating alkalde ng Olongapo City sa panig ng Gatchalian Block at nananawagan siyang bantayan ng publiko ang magiging takbo ng impeachment trial laban ho kay Vice President Duterte. Aniya, mahalagang hindi malihis ang usapin sa simpleng bangayan sa kapangyarihan dahil nakasalalay dito ang pananagutan ng mga opisyal sa harap po ng taong bayan. Nang tanungin naman tungkol sa investigasyon sa may anomalya sa flood control project, sinabi ho ni Gordon na kampante siya sa direksyon ng investigasyon at paghahanap ng hustisya lalo na't may mga napapanagot at nakukulong na umano sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Pakinggan ho natin ang pahayag ni dating Senador Dick Gordon ukol po sa nasabing mga usapin. Ito bang kaguluhan na to talagang... It's about Duterte. Ang mukha nito, political positioning for 2028. No, it's about corruption. You always put politics behind it. Huliin mo muna. Pag hinuli mo, wala na yan. Ay pagdating ng 2028, wala naman kayong partido na mamimili na matitino eh. Kung sino may pera, kung sino malakas ang loob, yun ang tatakbo. Papaloko na naman tayo. Ang may kasalanan tayong lahat, napabayaan natin mag-elect tayo ng mga El Bobo de la Yuca or mga siraulo or mga wala namang ibubuga, pinipilit nyo, nakamayan lang kayo, nabigyan kayo konting pera, nagkaroon pa na mga tayo may kasalanan eh. Kaya hindi ba kayo nagtataka? Pinag-iwanan na tayo. Nung matapos ang gera, we were number 2 to Japan in Asia and we were number 1 in Southeast Asia. And yet we kept electing bad representatives, bad people. So, nahayaan nyo lang eh. Papalakpak pa kayo, parang sasalita sila. At dinadagdagan niyo pa yung mga kamag-anak nila. Demokrasya tayo. Ang tao. Kung ang tao gusto niyang ma-maintain yung kapayapaan at yung pagkakapantay-pantay, wala tayong problema. Bakit na nandiyan si Duterte? Ang daming pinatay, 93% pa popularity nga. May answer that? Because hindi nag-iisip ang tao. Mayroon pa, pumoto pa nila ngayon yung Vice President. Nakita nyo, ang dami nang ninakaw. Okay pa rin. Masasabi ko, huwag nyo alisin yung focus sa impeachment. About flood control? Maalis ba yon? Hindi ba may nakakulong na sa flood control? Kinulong na si... Siguro, ang hirap sa inyo. Hanap kayo ng hanap. May kinulong na. Sunod na. Anong susunod na kabanata? Di ba? Pinabayaan nyo eh. Big fish na ba ang mga diskaya o sino pa yung dapat pakulong? Ayun yung mga congressman na mahuhuli natin. Yung mga senador. Ito bang kaguluhan na to talagang... It's about Duterte. Ang mukha nito, political... Atin hong narinig ang tinig ni dating Senador Dick Gordon. Ayan, meron siyang sermon sa taong bayan. May paalala ho sa mga botante. Ayan, sabi niya kung ano yung nangyayari, resulta yan na naging botohan. Yan po ang pahayag at tungkol umano ito kay Duterte dahil gustong ilihis yung usapin sa impeachment trial. Kaya sana ang kanya hong panawagan, huwag ibahin yung usapan. Tumutok lamang ika nga dun sa yung dapat gawin ng Senado kaugnay ho nitong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa iba naman hong balita, mariin pong tinutulan ng Nuclear Free Bataan Movement o ng NFBM ang desisyon ng Asian Development Bank o ADB na alisin ang nuclear energy financing ban na ipinatupad po nito noong taong 2021. Ayon ho sa grupo, isang mapanganib na hakbang ang pagbabalik ng suporta sa nuclear energy dahil sa mga panganib umano nito sa kalikasan, ekonomiya at kaligtasan ng publiko. Binigyang diin din ng NFBM ang karanasan ng bansa sa Bataan Nuclear Power Plant o BNPP na hindi kailanman nakapag-produce ng kuryente at hindi napakinabangan sa kabila ho ng malaking pondong inilaan dito. Ayon ho sa mga ulat, umabot po sa humigit kumulang $2.3 billion. Ulitin ko, more than
humigit kumulang, roughly, yan yung exact niya, around $2.3 billion ang kabuang utang po at interest kaugnay ng pagpapatayo ng nasabing planta na never naman pong nakapag-operate. Kaugnay ho niyan, sinabi ni NFBM Council Member Elpidio Avellanoza na ang muling pagpapondo sa nuclear energy ay maaari pong magdulot ng mas malaking utang, pagpapalikas sa mga komunidad at pangmatagalang panganib sa susunod pong mga henerasyon. Ikiniit din ng grupo na high risk umano ang Pilipinas pagdating sa nuclear power dahil sa pagiging earthquake prone po ng bansa. Binanggit po nila itong kamakailang magnitude 7.8 na lindol lamang sa Mindanao o yung nangyari lamang sa Mindanao kamakailan, yung 7.8 magnitude na lindol at ang lokasyon po ng BNPP na malapit sa Mount Nati bilang ilan sa mga nakikita ho nilang pangamba. Ayon pa ho sa NFBM, nananatili ang mga isyong may kinalaman sa radioactive waste, posibilidad ng aksidente at mataas na gastos sa mga proyektong nuklear. Bukod ho dito, question din ng NFBM ang kawalan ng konsultasyon ng ADB sa mga komunidad na maaring maapektuhan ng mga proyektong nuklear. Kaya po panawagan ng grupo, pabawiin ang desisyon at harapin at sa halip ay palawakin po ang suporta sa renewable energy projects dito po sa ating bansa. Sa ibang balita, sa bayan naman ho ng Masantol, Pampanga upang makasiguro ho ang masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa panahon po ng tag-ulan, pinalalakas po ngayon ng LGU itong ginagawa nilang declogging operations sa mga kanal dyan ho sa kanilang bayan. Sa ilalim ho ng direktiba ng MDRRMC ay nagsagawa ho sila ng declogging mula po sa San Isidro hanggang Santa Lucia, Anak. Pati na rin po sa buong Metro Plaza. Kabilang ho dyan yung linilinis po nila yung mga bara sa daluyan ng tubig. Sa ibahong balita, sa syudad naman ng Angeles, nagsagawa ho ng pagpupulong ang Save the Trees Coalition o STC kasama ang sangguniang panlunsod ng syudad. O yung sangguniang panlunsod sa pangunguna po ni Vice Mayor Amos Rivera. Nito pong Martes yan, June 9, upang talakayin ang mga pangamba kaugnay ho ng isinasagawang pruning o yung pagpuputol ng mga sanga ng mga puno sa kahabaan po ng Friendship Highway. Ayon ho sa STC, layunin ng pulong na matiyak ang wastong pangangalaga at proteksyon po sa 259 na puno sa lugar na saklaw ho nung tinatawag na Environmental Protection Order o EPO na inilabas po ng Court of Appeals noong 2024. Dagdag pa ho ni Forester Luis Serrano, ang labis na pruning at tree topping ay maaring magpahina sa istruktura ng puno at magdulot ng mas malaking panganib. Bilang tugon po, naghain po si Vice Mayor Rivera ng resolusyon para sa pagbuo ng Technical Working Group na magtatakda ng mga standards at guidelines sa pruning, maintenance at assessment ng mga puno sa lungsod. Bukod po dito, nais din ho ng STC na magpasa ang konseho ng isang ordinansa para ho sa pamatagalang proteksyon ng mga nasabing puno sa pamamagitan ng pagdedeklara nito bilang isang cultural at environmental heritage sa nasabing area.
katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Yan ho ang mga balitang nakalap ng ating news team. Ngayon pong umaga ng Webes. Time check muna tayo, 12:46 ng tanghali. Ayan, may pagbati sa mga katututok lamang. Kay Yoyoy Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yoy, isang magandang tanghali. May nga na kayoy. Shout out din. Ito, may comment. Bigyan daan pa natin itong komento ng ating kababayan sa ito balita natin kanina kay tungkol kay Senator Gordon o dating Senador Dick Gordon, kaugnay ng kanyang pahayag doon sa nangyayari pong kaguluhan diyan sa may Senado. Alam mo yan, sabi niya, focus your humanitarian organization, Dick. If you want to go back to politicians, then change the leadership of the humanitarian org. Yan ho yung kanyang komento, Magpapaalam na po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa inyong online tambayan tuwing tanghalian. Pero bago yan, mag-subscribe na karehiyon sa ating YouTube channel. At makikita dyan yung iba't ibang mga content ng CLTV 36. At nandyan yung mga balita. Nariyan din ho yung iba't ibang yung podcast, so to speak. Meron din tayong click na kung saan kung saan pwedeng kumain, di ba? Ito. May oras pa tayo, i-play ko to para tayo naman mananghalian. Musta? Kain tayo. Ugali nating mga Pilipino ang magaya para kumain. Kapag may kamusta, ang kasunod, tara, kain tayo. Kahit simpleng catch up lang. Uy, Bes, kumusta? Kain na tayo. Los Churreros po, first ever po dito sa Pampanga, first ever store po. Meron po kaming churros and dips, iced coffee cold brew, at meron po kaming ice cream, meron na po siyang churros. Meron po kaming dalawang pagpipilian, ito po yung KitKat tsaka yung biscuit po. Ang takoya dun is authentic on-the-go Japanese food na originated from Japan. Ang nilalaman ng mga menu po namin is yakisoba, then ang mga donbori po namin is mga rice bowl na usually nakita po natin sa mga ibang restaurant. Then meron naman po kaming bago naman po na nilash na ramen na originated din po from Japan. Then especially yung takoyaki po namin. Kapag may cravings na gustong i-flex. Kapag may celebration. Kumusta na kayo? Kain na tayo. Para sa mga naghihintay ng pag-uwi mo. Astor Large Fried Chicken is originated in Taiwan. Chicken fillet siya, bale.
It's chicken on the go sa Taiwan. So makikita nyo, it's boneless siya. And pag nakita nyo siya, mapapansin, big as your face talaga. So malaki. We have cheese bomb. That's double XL po, folded po siya with cheese inside. At pag may nag-abot ng ngiti, kahit di mo kilala, Kain po! yun mo. Sa ating mga Pinoy, ang pagkain ay hindi lang pagkain. Ito ay kwento, kwentuhan, at pagsasalo-salo dito sa SM City Talabastagan, your community, and most loved mall. Ikaw, kamusta? Tara, kain tayo! Kailangan matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, kailangan matuto at magdesisyon na tama. Narinig nyo naman, di ba? Sabi, tara, kain tayo. O edi, kakain na po. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nakibalita dito sa ating online tambayan tuwing tanghalian. Muli, ito po si Justin Dizon sa ngalan ho ng mga buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.